Hello, good afternoon guys uh, Meron akong project ngayon uh, Paano pag testing ng high voltage diode uh, Ipoprove ko Kahit uh, wala ng battery Wala ng alligator clip pag testing Pero meron tayong Analog tester So sundan nyo ako guys pagkita ko paano May comparison tayo sa digital O sa analog

Yes, okay guys, uh, ganito ang procedure sa ano natin, uh, ano ngayon, video na ginawa natin. Uh, how to test the high voltage diode sa microwave. Uh, Meron lang akong gustong i-prove uh, sa mga misconception. Pero okay naman, maganda naman yung ano nila, uh, pamaraan din. It's a good way pero meron din na ipakita ko sa inyo uh, mas madali so ipakita ko muna sa inyo yung natural nga gaano ang yung sinabi ko misconception na uh, pamaraan pero okay na para din sa akin na uh, maintindihan din pero very complicated kasi dami yung yung ano tinawag nila nga pagtest test eh, kailangan ng supply there uh, AC supply or DC supply. So ngayon may DC supply tayo, this 12 volts. Uh, Naka-series. Uh, this is a lithium battery, uh, 3.7 volts. So series to 3 is equal to 12 volts. Uh, kasi naka-maximum charge yan. Maximum charge, abot yan itong klaseng ano, ng 4 volts bawat isa ah, uh, ito pwede ito gagamitin pang replacement sa mga anong tawag lead acid battery yung ginagamit sa mga emergency light pwede ito mas effective to kaysa ano kaso lang price ito price sige by the way continuous tayo itong ano you know, ito meron tayong uh, high voltage diode uh, tinanggal ko sa microwave so sundan lang niyo yung mga video ko kasi may i -re repair ko nga microwave pero E, ginawan ko muna ng step by step na ano uh, pagtest ng parts sa microwave so ito high voltage diode tapos kailangan ta ng alligator clip, dalawa lang tapos mayroon tang multi tester digital digital at tapos analog ito ang analog is the best way madali ang um, bagay ko nakaintindi kasi electronics mas madali ito uh, ito lang medyo ano Oke, okay. by the way umpisa natin uh, So uh, Mag connect muna tayo Para connect natin 12 volts Ang B plus sa Pula Ayan Ang Negative Ay uh, Sa itim So nandiyan na guys So mag test muna tayo ng output sa battery kung 12 volts ba so iset natin sa ano ayan iset natin sa 12 volts makita ba niyo makita ba yung 12 volts ayan iset natin sa voltage tapos sa uh, DC DC ano DC sub settings so now testingan natin yung output connect natin yung test branch na pula sa B plus. Tapos, test branch ah, sa negative. Kung 12 volts ba. Yan guys, 12 volts. 12 volts, 12.9. 0.09. So, full charge yan. Yan naka full charge. So, confirm na. Tanggalin na natin. So, ang ano natin next to test sa diode. So, i-connect mo tong ano? Connect mo tong pula sa negative side. May mga idea na kayo bag may ganito. Yung buhit, that's mean the polarity is positive itong side ito. Positive ito. Dito negative. So, dito ka sa negative. I-connect mo. Parang nakaseries lang. Ayan. Ayan. So, meron ka na. So, ngayon, i-clip mo dito ang negative. Yan. Sa ano, ang test spread, negative. So, ang positive ay ano, ano natin, i-test natin dito sa out sa diode. So, tingnan natin guys, dito sa tester, kailangan ilan ang voltage drop. Kung ibig sabihin kung uh, condition yung diode mo, kailangan may voltage drop hindi insakto nga 12 volts so i-connect natin ayan guys so ibig sabihin ay condition yung diode mo kasi nag voltage drop from 12 uh, point zero, zero nine, uh nag drop siya sa 8 8 volts 0.63 so ibig sabihin nag function yung diode mo kasi og open yan, halimbawa ganun, half open ng sa gitna. So, ibig sabihin na open na to Ayan, walang voltahe. Kung mag-short naman guys, kaya tulad yan, kasi tabang short, diretso. So, 12 volts ang resulta. So, ibig sabihin, naging active yung diode mo. 8.7. So, ibig sabihin, confirmado na condition yung diode mo. So, now, ipakita ko ninyo, na ang diode dito sa multi na to hindi talaga matest mo to kahit uh, isit mo dito kasi automatic ito mga klaseng digital na automatic walang selector hindi mo to matest kahit anong ano wala hindi talaga magbabasa yan pero kung mayroong kayong digital guys na nakas may selector dito from uh, 1 ohm on, Uh, ganon 10 20 uh, han hanggang 200k may mga ganon na uh, multimeter na 200k pwede na nyo isagad nyo sa set makakuha ka na ng reading dito sa diode so i-probe ko 'yan so, kasi wala kong uh, an uh, digital na ano Ito, maliban lang dito sa automatic so wala kong selector so i-probe i, i, -probe. I -probe ko ang ano sa ano sa de, sa analog guys kasi yung analog ko may selector so ganun din kahit uh, na natin isit tayo nito sa voltage ito uh, output nito is 12 volts isit natin so i-testing natin guys yung pula tapos yung negative ano dito sa item. So ayan guys, may 12 volts ta approximately. Kasi yan ang reading. Kasi ang DC nakalagay sa gitna, ayan DC. Uh, ang, ang ang ano ang DC sa taas ang ohms tapos dito sa baba ang AC. So sa gitna. So ang titingnan mo yung gitna 10 volts. Yan. 10 volts yung lagpas siya konti. So, 12 volts to. Sa so analog, approximate DN1 accurate analog kasi palo lang yung pointer. So, next ang gawin natin guys. ah uh, Iko-connect natin yung ah uh, again, yung diode. Ganon pa rin. Isi-series mo lang dito sa ano uh, sa negative terminal. Ito sa positive. ay eh. Doon palabas yan. So, i-connect natin yung test prod sa ano guys. Yung sa analog, yung sa black. Dito. Test natin. Yan. So, testing natin kung ah uh, ano ba? May voltage drop ba? Tingnan natin ang voltage drop. Yan. Kanina ang reading natin is uh, dito. Taas at approximately 12. Eh ngayon, ay dito na lang. So, sa digital kanina, di ba, 8.63. So, approximate din is 8. Kasi dito ang 5, 6, 7. So, 8 na 8 din. So, paparehas lang. Uh, ano ka lang? Uh, estimate na dito dahil analog. So, ganina, tinitest natin yung ano, itong uh, diode, high voltage diode sa digital, sa uh, resistance. Uh, hindi magpalo. So, dito i-prove ko nyo guys. Tama, dito magpalo. Kahit ilagay ninyo sa yan, ilagay ninyo sa uh, R times R times 1. Wala talaga yan. Hindi talaga magpalo. Kahit R times, R times 10. R times 10. Hindi pa rin magpalo. Pero guys, isagad ninyo sa pinaka-last na ano, settings. Kaya ano po, sinasabi ko sa inyo, kung digital, mayroon kayong ganito. Uh, yung reading niya, may times, uh, kasaramihan sa digital is uh, times 200k. So, mas maganda yun isagad nyo. Ito, dito lang ko lang, hanggang sagad na ito. Pero, makita ninyo. Ayan. Uh, so, i-ano muna, i-calibrate muna natin. Eh, lahat yung panay mong ano, bawat uh, change mo ng ano, basta sa ohms, i-calibrate mo kasi tataas talaga yung ano. So, yan guys. So, uh, ano natin? i test natin. Sabi ko, sagad. Yan. Ang forward to. yun ang tinatawag na forward. Kasi ang positive. Sinabi ang positive ay dito. So, ilagay mo yung positive na prod sa positive terminal. So, yan guys. May palo siya. So, palo siya na konti, mga 200. Ang taas kasi ang ohms kasi guys, nandito. Nandito ang ano. Kasi so, nandito. So sa so forward, mayroon siyang ano 200 times 100k. So around mga uh, 20 mega ohms uh, like that. Um, that. so ibig sabihin active to kasi hindi siya open. Kung ginaganon mo, Uh, wala siyang reading so kung i-reverse mo let's say code reverse uh, ang positive sa negative uh, terminal so ang ang ano ang negative sa positive terminal so yan, yan ang pagano so walang palo yan taas na ang resistance yan, ang times k 100k na yan, kung ilagay mo yung kamay mo sigurado magpalo yan kasi both side yan, magano ka may, may resistance ka So, ito. Wala yan. Pero kaya eh, dito mo sa forward. Yan ang itinawag sa uh, electronic guys na forward bias. So, forward. So, papasulong yung ano. Yung flow sa current o voltage. So, gano'n, Yan. Pag i-reverse mo, wala. Ano, so, ibig sabihin, condition. Kasi, o okay, short yan, siguradong papalo yan. So, Sigura kasi, naka, lalo ka na naka high resistance. Eh, kamay lang eh, tao na tayo. O, meron ka na, parang short na. So, ganun. Pag get din ito, wala. Pag ano, ganun, meron. Pag ganito, wala. So, yan. So, confirmado to na uh, condition kasi na problem din natin yan sa ano niya, uh, voltage drop. So, makakuha kayo ng idea na hindi na kailangan ka magamit ng battery. Hindi na kailangan magamit ng alligator clip kundi ay pwede na analog. Kung mayroong ka-analog o digital man, pero piliin mo yung digital na may selector switch na aabot yung ohms sa pinakasagad. meron ah, I'm not sure, pero mostly 200k yung ano sa digital. Pero dito sa analog, ah, uh, 100k lang. So, yun lang guys. Sana may mapulot kayo. Yung lalo na, yung nag re ng microwave oven. So, sa sunod guys, tandaan din nyo, meron akong i-upload tungkol din sa high voltage capacitor, paano uh, magte-test, and on, pataakyat sa magnetron, paano natin ma-check, and also dal high voltage transformer. Sana manood kayo sa uh, mga upcoming kong mga videos sa YouTube channel ko, John and Family. And my FB page is John Flores Mestula, do it yourself. Yes, guys. Salamat. Uh, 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 tulungan nyo dumami yung subscriber ko para ito kasing advocacy ako ay parang legacy. Uh, so, lahat na gustong matuto ng electronics. Kasi kahit ng kunting alaman ko, experience, naipa-share ko sa inyo. Uh, yun lang, guys. Uh, Ah, uh, kayo kalimutan uh, sa pag-subscribe and click 'yung notification para ma-update kayo sa lahat kong mga video na i-upload. So, salamat guys sa pagpanood nito. Thank you.